to my channel! So for today's video, ito na ang hinihintay nyo. Magba-bike check tayo. Magba-bike check tayo ngayon yung mini velo ko and yung Scream kong orange. Isa akin lang muna kasi yung kay Solar Boy, siya na daw bahala mag-bike check. Tara! Ready ka na? Okay lang. Wow, walang kagana-gana. Walang support ah. Always ready. Born ready. Yeah, so shoutout nga pala muna sa papers, sa aming shirt. Bruk, bruk. Ikaw, sa'yo. Talikod ka. Oh. Ano yung nakasala? Money. Yung sa akin. Money must roll. Damn! So tara, kunin mo na yung ano, labas mo na yung Scream na orange. And yung mini velo na mini velo. Ay, oo nga pala, na-feature kami sa page ng Scream. Ito yung picture namin, oh. Oh, tara, labas mo na yan. May bisita tayo. Yayamanin tong bisita natin. Tignan niyo yung itsura. Yes! Ginto yung mukha. Patingin! Ang ganda mo naman. Paano mag-yossi yung pipe? Paano mag-yossi yung bulag? Penyos. Yes! Alam niya na! Iba. O, tara, labas na tayo. Bike check, bike check! No, wala akong sinela. Ilalabas na ni Solar Boy yung mini velo. Magwalis ka kaya muna. Wow. Wow. O, game na. Pwede mo na yung mini velo. Mini velo! Pakuli ka naman sa ano. Shout out papers sa aming shirt. Thank you for sending this. Papers. Oo, salamat papers! So ayan, unahin muna natin yung mini velo. Kaya ako sinama si Solar Boy kasi hindi ko naman kabisado yung parts ng bike. So siya mag-explain kung ano yung mga yun. Hindi ko rin kabisado. Alam ko itong mga parts nito pero yung ibang sukat di ko kabisado. Eh ano lang naman kami. Gusto lang namin mag-bike. Pero Hindi naman kami professional na mga bikerist. So ayan, gusto lang naman namin ipakita sa inyo yung mga, kasi gusto niya ng bike check. So eto na, papakita namin sa inyo. Sasabihin na lang ni Solar Boy kung ano yung mga alam niya, 'di ba? Well, go. Eto. Eto, ito yung ginagamit namin pagka bibili kami ng beer. Hindi, joke lang, hindi kami umiinom. Cute lang kasi. ako Okay. na kadalasan gumagamit nito eh. Pangano ko ito, pamalengke. Kaya binilang ko ng ganito. Oo. Front track. Binili ko to sa tropa. 1,000 lang yan. Kasama na tong Ah, ito, kasama na to. track niya. Tsaka tong case. Bali ang components itong mini velo. Basic lang naman itong mga to. Yan. 165 na crankset. Sa cockpit tayo. Yan, cockpit. Stock lang to ng ano eh, ng Genyo. So yan. Mini velo. Naayusin mo naman! Ano ba naman yan? Yun lang pala sasabihin mo. Sana ako na lang nag-ano. Ang binili namin to, halos stock pa to. Binili namin, ang may gamit nito yung sa OPAC si Si Astro? hindi, si Astro Boy. sino yung sa OPAC? Lexus? Isa pa. Si Oh Shit! Ah, si Oh Shit! Si Oh Shit! Kamayari nito, isa sa member ng OPAC yun. Alimutan ko pangalan eh. Ang in-upgrade lang namin dito ay crank. Pinalitan na namin, rotate lang. Tsaka naka-fix na rin to, fixin na rin to. Fix free. Yun naman usual na stock ng Genyo. Ayun, dun na sa street. Yun lang naman to. Simple lang naman kasi itong bike natin. Pero masarap gamitin to. Pakitaan mo muna kami. Pakitaan mo kami ng skid. Kailangan gagawin niya. Tatry ko din. Ganun lang busina nito. Yun. Gitera ako eh. Tatry ko. Yung gitera ako, tatry ko. Tatlo yung busina doon ito. Isang whoop. Isang whoop. Isang ano. Bugo! Ako naman, try ko. Okay yan. Isang bike na. Tatry ko nga. Apple to. Gago, baka matumba ako dito ah. Ay, puta ka. Dito ako nagpa-practice mag-skid. Hindi ko ito masyado ginagamit kasi natatakot sa ano ako. Bobo! Ay! Nakita nyo? Kaya ayoko ito gamitin. Untig na. Ang tagal niya kasing hindi ginamit to eh. Nasayang, dati tinuloy mo na. Gago, sakit na likod ko. Gago, sakit na likod ko. Doon na tayo sa script. Tabi mo na yan.
Okay, dito na tayo sa screen. Sumakot yung likod ko! Gagi! Sorry tayo. Gagi, epic yan! Epic yun! So, dito na tayo sa Scream. I-montage muna natin to in 3, 2, 1! Ito yung screen ni Kadismo sa size ano to eh, size 51. Medyo malaki sizing nito sa screen. Extra small pa lang to 51 na. And nabili namin to sa Velocity. Pre-order. Galing pa to ng Hong Kong daw. Oo. So, nabili namin to. 24,000. Sama na tong Yung port. port niya. Full carbon tong port. Tapos Tingnan natin kung... Carbon loading! Tapos itong ano, pinaka-body ng frame niya is aluminum nickel. Maganda pag nakagano. Aluminum to. Aluminum. Tapos, ito lang nag-upgrade si Chatismosa ng Tinelli na cockpit. Pista na stem, Tinelli pepper, stem, riser bar, tsaka seat post. Yan. Hey! So, ordinary lang to kay Gear Speed. Kinuha namin, 800 pesos lang. Tapos, yung ano niya, pakita mo to. The project na brake set, kasi dati naka-drops to, yung lever nito, binigay niya kay papa niya. Ngayon, kailangan niya yung lever na yun. Ito yung lever niya. Hindi na namin kinuha. Kaya medyo off yung ano, yung layo. Pero magpapalit pa siya nito. Tapos yun lang, ang crank set niya, skis na 48T. Tapos ordinary lang na cogs din lang to. 16 lang. 16T na cogs. Novatek na cog and H plus run na rim set. Ayan. May ano na, brake line na siya. Sa akin galing to eh. So yun lang, basically. Yun lang, tsaka ito yung pinakamalupit dito. Ligabidis. Yan, ang pinakamalupit yan. Yung Solar Boy. And yung ilaw natin, sa Velocity namin to binili, worth 500 pesos. Maganda siya kasi parang alam niyo yung ilaw sa kotse, kapag nag-stop ka, lumiliwanag siya. And meron siyang tatlong choices ng blink ng ilaw. So maganda siya. Tsaka matagal siya ma-lowbat. Balak kong palitan tong saddle kasi lugi ako eh. Yung saddle ni Solar Boy, 4.5 eh. Yung akin, magkano lang? 800 lang, tapos sa kanya 4.5. Hindi ko alam kung anong Bagay difference. naman eh, bagay. Pero maganda kasi may orange. Anong tawag dito? Na grips. 150 lang yata to kayo. Sa JR Speed. Itong riser bar, tsaka itong stem, second na lang namin ako nabili to sa marketplace. Usually talaga, wala naman talagang butas wala tayong brake hole tong frame ng ano. Sobrang sakit nung binutasan ko. Ako lang nagbutas niyan. Parang Ako ikaw lang mas nagbutas nasaktan ka kaysa sa akin. Kaso sumablay ako, ayan oh, tignan niyo. May guhit. Okay lang sa akin kahit may scratch kasi pang matagalan ko naman to, hindi ako mag-fixie, di ba? Nakita niyo yung nangyari kanina, di ba? Kaya ayoko mag-fixie. Sabi naman ba sayang daw huwag daw butasan. Eh kaysa naman naka-align dito yung wire. Madumi tignan. Kaya tinanong ko kung gusto niya talaga, sa kanya naman to, pang lifetime niya naman na daw gagamitin to. Ayun. Oo. Hindi na ako magpapalit. Hindi na ako magpapalit, okay na. So okay naman itago mo yan. May nagtatanong nga kung paano daw to tinago. Ano yung pinambutas mo dito? Para may idea sila. Dremel lang na maliit na parang barena. Unti-unti ko siyang binuta. Muna pa ganun muna maliit. Oo. Padiretso muna. Tapos sa next, paslat na. Paslat na yung pasusunod. So ganun na. Yan. Ayun. So, ayan. Dati kasi naka drop bar to. Na BJ Ang stick. tagal niyan gamit ito. Ang tagal niyang gamit tong naka-drops to. Ngayon niya lang naramdaman yung sobrang komportable dito sa riser bar. Komportable daw pala pang-akyata, no? Long ride. Unlike dun sa drops na pang-racing kasi talaga yun eh. Alam ko pagkakalam ko. Kasi
Kasi kailangan mo mag-aero dun, di ba? Saka yung komportable nung ano niya. Yun, sayang, nakapagpalit na kasi siya ng drop bar, no, tsaka ng upuan. Kasi nasemplang niya na to. May semplang na tong isa eh. Oo, yung sinabi ko nung dati, sumemplang na ako, ito gamit. Pero wala siyang gas-gas. Umikot na ganun yun. Oo, gumanyan lang siya. Yan, gumanon. Nakakita kasi siya ng butas. May preno niya sa harap. Kumambling ako eh. Saya-saya. So, yan lang mga kachismosa. Wala namang kakaiba dito sa aking bike. Pero mahal na mahal ko to. Hindi na ako magpapalit. Forever na to, tingin ko. Pero sigurado hindi ako mag-fixie kasi ayoko maulit yung nangyari kanina. First bike na talaga. Yun talaga yung unang bike ko. Kaya hindi ko pa siya binibenta kasi yan yung unang-una kong bike Diyan ka na na-practice maganda. talaga eh, nasa Minibelo. Pinakamalayo mo na bike naman yun. Bulacan. Pinagbaraso yung church kami. So yan mga kachismosa, na nakapag-decide ako na papalitan natin to ngayon. Ay ipapausog pala natin dito yung kapalitan ng kable. So pupunta tayo ngayon sa mekaniko namin. Yan. Iusog natin dito para hindi ako mahirapan magpreno. Let's go! Tara! So yan, nandito na tayo sa Pag-asa. Malapit lang to sa amin. Ito si Kuya Andy, yung mekaniko namin. Yan. Ito kasi yung sayo. Oversize. Ganyan sana namin. Oversize kasi. Hiningal ako. Ano kaya diskarte dyan? Kasi pag inusog dito, mabibitin na yung wire. Tsaka pag inusog natin yung lever, nakaganon. Ah, ganon. Oh. Ano ka ganun? Talagang papalitan ano? Kailangan palitan. Mayroon kaya kayo niyang ganyan? Wala no? Order na lang kami. Anong size na ito? Yung ganito? Pang 31.8 Oh, yata yan, ano? 31.8. Anong kailangan ko? 27 na? Pagka, standard po yung dito banda. Standard lang, no? Mga 21. Yung kasing dati niyan dito, ginagamit niya ay yung pang standard niya dati, hindi kasya sa oversize niya. Oo. Ito binili niya. Yung terno nito, na pinamigay niya eh. Nakay Papa na eh. Diba kilala ko si Papa? Opo. Oo, nakay Papa na. So, bibili na lang muna tayo. Oo. So, ayan. Kung gusto niyo magpagawa dito kay Kuya Andy, sa Road 8 lang to sa Pag-asa, malapit sa SM North. Napakalupit na ano niya, mekaniko. Bilis kaya, Oo. bilis kaya magbuo niyan. So, ayan, tara, uwi na lang tayo. Okay, okay. Thank you, thank you. Thank you, tol. Thank you. Sabi ko,